Hi guys! Welcome back again to our channel. So for today's video guys, another video na naman tayo. Pero anyway, gusto ko muna magpasalamat sa inyo dahil nga nag-hit yung aming previous video guys regarding sa pag-brooder ng mga sisiw doon sa ating cartoon for 1 week bago namin ilipat doon sa malaki naming brooder. Merong nag-comment po sa video namin doon na hindi daw siya prefer lalo na kung maraming daga. So ayun guys, kung meron ng mga daga sa area nyo guys, pwede nyo namang isilid sa inyong kulungan or in any case, pwede nyo ipasok sa loob talaga ng bahay nyo para makasigurado kayo na walang daga. So dito guys, sa amin guys, wala po kaming daga kaya hindi ko rin na-mention doon po guys na kailangan is pasok sa bahay or ipasok sa kulungan para ma-prevent natin yung dagsa ng daga doon sa ating mga sisiw. So ayun guys, kaya po hindi ko na-mention yon since confident kami sa area namin na always kami naglilinis. So ayan, kaya wala pong daga dito sa aming area kaya confident din kami na nilalagay lang namin sa ibabaw ng brooder namin yung aming mga karton na puno ng sisiw kasi nga okay naman yung area namin in terms of mga daga. So ayun guys, yun lang masasabi ko kasi ayun, meron nag-comment doon na yun nga, hindi daw siya prefer lalo na kung maraming daga. So ayun, okay yung area namin, that's why confident po kami sa mga ganong sistema na paglalagay ng cartoon doon lang sa ibabaw ng aming brooder. For today's video guys, eto na nga yung ating topic for today. Isang rason kung bakit nga nagiging mahal yung isang shamu aside sa pagiging pure nito. Sasabihin ko sa inyo kung ano nga ba yung mga ilang rason. Bago ang lahat, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget to like our page on Facebook guys. Again guys, yung Facebook page namin guys is dun nyo kami makokontak. Magkano nga ba yung mga presyuhan namin. Hindi po talaga ako nagko-comment ng mga price dito sa aming channel guys kasi marami nga ding iba't ibang bidder. So let's just respect them kasi nga baka mag-mention ako ng ganito, ganyan na presyo is magalit sila and also ayoko nang lumala or ayoko nang humaba pa. So dun na lang kayo mag-contact sa aming Facebook page. And mamaya nga pala guys, papakita ko sa inyo yung mga Belgian na mga sisiw namin. Magiging update na rin to kasi nga guys, yung mga nagpa-reserve ng aming Belgian. Thank you nga pala sa inyong lahat. Na-reserve na lahat yung aming Belgian guys. So update na lang din to sa kanila kasi nga by end of February pa namin yun pwedeng ma-ship. Disclaimer sa shipping guys, malalapit lang sila kaya okay lang yun. Punta na muna tayo sa brooder and then mamaya sasabihin ko sa inyo yung isang rason kung bakit nagiging mahal yung isang shamu. So guys, ayan, unahin na muna natin yung mga bagong sisiw namin kasi guys, ayan, meron na naman tayong mga ilang pure na napisa dito. Ito naman yung ating mga bagong chicks ulit. So ito, ayan po yung ating first sisiw. Ayan. So meron tayong 6 na Brazilian guys. Tapos finally guys, meron na ulit tayong Japanese shamu. Ito naman yung bagong anak ni Nami and Luffy guys. Ayan. Ito guys is nasa 2 days old na rin. Ayan. So hindi pa natin ma-identify kung babae ba o lalaki. So abang lang kayo. 3 piraso lang to guys. Pure Japanese shamu po ito. Ayan. Umaga yan yung setup nila. So dito lang namin nilagay kasi medyo malaki naman yung sa kabila. So dito na muna. Tapos kapag gabi ulit, kinakarton ulit namin. So ito tulad nito guys. Nakandito lang yan yung aming karton. So ganyan lang yung area namin guys. So confident kami na walang daga guys. Kahit nandyan lang yan, hindi yan ginagalaw ng kahit sino man. Kasi nga ayun guys, naka-enclose din yung aming area. And we make sure na nakalinis kami every week sa aming area. Ngayon naman guys, papakita ko naman sa inyo yung aming mga Belgian. Update lang sa mga nagpa-reserve sa amin. Ganito nakalaki yung Belgian guys. Magti 3 weeks na by Saturday. So ngayon, na-shoot namin to is Thursday. So by Saturday guys, ito magti 3 weeks old na. So napaka-healthy guys. Ayan po, ito ay short beak talaga. Ayan kung makikita nyo. Kita nyo yung kanyang beak. Ayan, napaka-short beak po. Kung makikita nyo talagang nag-arc na siya. So ayan yung ating face tag guys. Ayan. Napakaganda ng sisiw na to. So maraming salamat sa naka-reserve na. So ayan yung kanyang mga paa guys. Ganyan. 2 weeks and 5 days old. Ganyan po siya guys. Kalaki. Tapos ito naman yung isa guys. Makikita nyo yung kanilang beak guys. Nag-arc na talaga. Nakaganyan na. Napaka-healthy ng ating sisiw. Ayan. Napakalaki guys. Napakatangka din. Ayan. So napaka-astig niyang tumayo. Ayan po. So 2 weeks and 5 days old. Ayan. Ayan guys oh. Napakaliksi guys. Ayan. Makikita nyo talagang napaka-active ng mga sisiw. Pulat naman to or babae. Naka-arc na rin yung kanyang beak guys. Ayan, napaka-short beak.
Ayan naman yung pulat natin guys. So, compare natin sa lalaki. Ayan guys, napakalaki nung lalaki talaga. Compare natin sa babae. Ayan, napakalaki ng kanilang mga sizes din. So, sana pagdating sa owner, sa new owner nila is hindi magkasakit and all para ma-meet talaga nila yung expected height nila. Ganun naman talaga yung shampoo guys. Dapat monitor lang talaga para makuha nila yung kanilang expected na size paglaki na nila. So, ayan. So, ayun guys, yung short update namin sa aming mga Belgian kasi nga na-reserve na yan lahat guys. So, ngayon naman guys, sasabihin ko sa inyo yung rason kung bakit nga ba nagiging mahal din yung isang shampoo. So, anyway guys, eto, disclaimer lang, hindi ko sa nilalahat ito sa mga iba't ibang bidders. Ganito rin yung pamantayan nila bakit nagiging mahal yung isang shampoo. Yung pagiging winning line ng ating shampoo. So nga pala guys, si Zoro nga pala namin, sa mga hindi nakakaalam dyan, isa po siyang Shampoo 57. Meron talaga nakakakilala sa inyo dyan kung ano yung Shampoo 57. So si Zoro nga pala guys, last month siguro kinuha sa amin and then ngayon binalik kasi nagkaroon lang siya ng konting problema. Si Zoro nga pala guys is nakatorneo na siya or nakalaro na siya dati actually. 5 times winner na po siya guys. So maraming nagtatanong sa inyo dyan kung meron ba kaming panglaro na mga linyada. Last laro niya kay Sir Toto ng Turil is nakaparada ata sila ng 35,000. Hindi ko sabi na brag yung perang yun guys kasi hindi naman kami yung nagpalaro noon and then nagbe-breed lang naman kami. Is i-prepare sana siya para sa laban ulit sa Kabakan. Dito lang sa amin yan guys na lugar. Pero ang nangyari parang sa sparring pa lang is nagkaroon na ng problema. Ayan, kaya eto, yung paa niya parang lumobo siya guys. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung isang anak ni Zoro dito. Ito yung isa sa anak ni Zoro guys. Hindi siya like kasing kulay ng tatay niya. Pero ito yung sinasabi nila na original color ng Shampoo 57. Ito yung kulay guys. Napakaganda actually, even me. Talagang na-amaze ako kasi guys, ngayon lang kami nakakita ng ganitong kulay sa anak ni Zoro. Ayan guys, so napakaganda. Ito guys ay nasa 1 month old this coming Saturday guys. So nasa 3 weeks and 5 days old pa to be exact. Ayan po yung kulay niya guys, napakaganda. Ayan, kulay ash siya guys or kulay abo. Ayan, or ash gray. Nasa 4 na stag yung nakip namin sa ngayon. I-compare natin siya sa kapatid niya guys kasi makikita nyo talaga na iba yung kulay. Makikita nyo guys, iba yung kulay. Kasi nga, ayan, napaka one of a kind nung kulay nung una kanina. Ayan yung kulay ng kanyang pakpak, yung kanyang likod guys. Ayan. So, iba talaga compare dito sa isa. Ito yung isang kulay. Ayan guys. Napakaganda. Like, compare sa kanyang kapatid guys. Ayan. Hindi siya ganun ka ash gray and at the same time guys, more on black and brown talaga yung kulay niya. Yung nanay kasi nun guys is galing nga pala kay Sir Black Spur Owen. Yung mga linyada ng nanay nila guys is winning line din. Tinatawag nila na pilot yung kanyang linyada. Meron nga pala siyang anak guys, makwento ko lang sa inyo. Si Pongkan yung tawag nila doon. Nanalo siya guys ng 9 na beses. So, kaya pinaring namin si Zoro tsaka si Rema or etong babae na ipapakita ko sa inyo. Kasi nga guys, winning line. So ayan guys, ito yung nanay ng mga pinakita ko sa inyo kanina. Ayan, ito yung tinatawag naming Rema. Yung mga sisil niya doon is mag 1 month old pa lang. Pero siya ngayon, ayan, naglilimlim na ulit. Ayan yung ating nanay nung pinakita ko sa inyong mga alaga kanina. Ito naman guys, ayan, another bonus na winning line din namin dito guys. Ayan, actually galing din to kay Sir Amer. Kasi kinuha din si Poy dito sa amin. Meron kaming pangpalit para sa aming native. Kakapangalan lang namin sa kanya kasi wala daw pangalan. So si Sir Amer sabi niya, bigyan na lang namin ng pangalan. Shoutout nga pala sa nagbigay ng pangalan. Hunter yung pinangalan namin sa kanya, Sir Amer. Merong nakapansin ito sa last post ko sa kanya. Bigfoot daw. So ayan guys, kaya din yan malaki yung kanyang paa kasi kakapanalo niya pa lang or kakalaro niya pa lang. So 5 times winner to siya guys. Kaya ayan, medyo lumaki yung kanyang isang paa. Ayan, makikita nyo. Kaya ganyan yung kanyang paa guys. So ayan yung kanyang kulay. Ayan po. So ayan, napakalaki din to na broadcock guys actually. Ito yung si Hunter guys, bonus na lang na isa ring winning line. Ayan. Ito yung ating Hunter dito sa ating yard. So yun guys, ang isa din sa rason kung bakit nagiging mahal yung isang shampoo kasi nga I believe meron din nakapagsabi sa akin ito before na kapag nakapanalo daw ng isang beses yung ating manok is parang nadadagdagan ng presyo yung manok kasi nga halimbawa yung presyo niya talaga is nasa 3K. Kapag nanalo na yan ng isang beses guys, maaari na mag 4K
mag 5K hanggang sa napakarami niya na ng panalo kasi nga guys, yung hinahanap ng mga tao is yung linyada na kung saan magpapanalo sa kanila or may chance talagang magpanalo sa kanila kasi nga winning line yung pinagkunan nila na breeder. Bonus na lang din yung mga winning line namin dito since kaibigan ng partner ko, si Sir Amer. So si Sir Amer kasi is nagtotorneo siya or nagpapalaro siya. Kaya ayan, meron kami mga ilang winning line dito sa aming yard. Yun yung video namin for today guys. Again, sana nag-enjoy kayo. At ayun guys, yung mga winning line namin dito sa aming yard. And isa rin sa rason sa nagpapamahal ng ating mga manok or ng mga iba't ibang shamu din na iba't ibang breeder na kung saan nakapaglaro na and then nanalo. Ayun, isang rason yan guys kung bakit nagiging mahal yung isang sisiw kapag binili natin. So, ayan, kung pure naman din, ayan, no questions at all. Kasi nga guys, kapag pure, mahal din talaga kapag ganun. Kasi nga, napakabihira na lang nung pure sa panahon ngayon guys. And napakahirap din mag-breeding para lang makuha yung purity ng isang manok. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo. Disclaimer lang, hindi kami naglalaro ng pawakan guys or ng sabong para sa mga shamu. Nagbe-breed lang po kami. And yung mga breeder na mga winning line namin dito is coming from a friend. Kaya guys, nagkaroon kami ng mga winning line sa aming yard. So, ayun guys, thank you again for watching our video. Sana nag-enjoy kayo. And thank you again sa mga nagpa-reserve ng mga sisiw. And abang-abang din kayo sa mga gusto pang kumuha dyan. Tapos capable kayo sa aming area na mag-pick up. Pwedeng-pwede po yan. And then abang kayo sa aming Facebook page again. And don't forget to subscribe in our channel. Like this video, share to your friends. Do comment down below and like our page on Facebook guys. Ayan, please do stay safe, stay home guys kasi meron pa rin COVID. Goodbye guys, peace out everybody. Sana nag-enjoy kayo.